So we're heading now to Balabag, Dumangas, where we came from Barotac Nuevo. So iikot lang kami dito sa Dumangas, tapos diretso na ng Coastal Road. So we're here sa Dumangas, Kababayan. Hindi kami pwedeng pumunta dun sa kabila kasi may border restriction ngayon. So within Dumangas lang muna. So dito na kami sa Coastal Road. Maganda dito kasi dagat. So makaka-relax ka talaga. Pinagbabawal ngayon yung maligo sa dagat. Kahit nasa public lang na bawal pang maligo. Pero pwede namang kumain sa mga restaurant, nga lang proper lang talaga, social distance, tsaka sundin yung protocol. So sa kabilang side na yan, puro yan mga kainan, talabahan, oyster, yung nagsiserve sila ng mga lunch, dinner. So sa harap niya lang is dagat na. So napakahabang street na puro lang mga kainan. So ando na yung mga kasama ko, medyo nahuli na ako. Ako pupunta ng pier, madaanan mo itong tulay. Dito isa din to sa mga favorite kong daanan. Kung nakikita mo yung mga tao dyan na nangingisda. So diretso na tayo dun sa kabila. Dito yung pinaka magandang part. Pag baba mo mula sa tulay, yung pinaka magandang part ng tanawin. So pag baba mo dyan sa may tulay, ito na kagad yung makikita mo. So kitang kita yung dagat saka yung kabilang isla, Guimaras.